Bilis, bilis. Ah! Mark Beats. Mark Beats. Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay. Rosta, dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko, di na pwede umatras, di na pwede lumiko. At lasing na lasing at pabilis. Nang, saan yung gilantaw lang? Uy, 1 meter, di something, 1 meter, 1 meter. Saan mo na? 1 meter, 1 meter. Saan mo na eh? 1 meter. Scoot! 1 meter. Bantay, ito nagbudoon ako. Ah, sigara. Uy, Salidaan. Ha? 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter. 1 meter, 1 meter. Mahawa lang ko eh. Saan mo? 1 meter. Saan? Dula, Brad. 1 meter, 1 meter. Ha? 1 meter. Biskut. Kumuha po na 1 meter oy. Yes! Katawat yung sap. Saon mo na ako na yung katawat mo na yung tagkan mo gini. Saon naman ako na eh. Saon mo na ako na eh. Di naman yung mabangpang. Sige. Wala mo ka daw. Guys, kita lang yung mga. Ay, nabuha na. 1 meter distancing. Bawad na. Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Di man nag-aral, pero katagalan.